Mga hinirang masayang nabiriwang Magalang kayong lahat Si Jesu Kristo nabuhay na naig sa kamatayan Aleluya, Aleluya sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin po muna natin pagsisihan ng ating mga kasalanan upang tayo po'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na akong nagkasala sa isip sa, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong atin Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong sa aming pagdiriwang sa pagkabuhay ng aming Panginoong nagtagumpay. Kami pagindapating makapakinabang sa ligaya ng kanyang dulot na kaligtasan. Ngayong siya'y namamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo mo ng lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na yun, ang mga mananampalataya ay nagkahiwa-hiwalay dahil sa pag-uusig na nagsimula ng patayin si Esteban. May nakarating sa Pinisya, sa Cepre at sa Antioquia. Saan man sila makarating, ipinangangaral nila ang salita, ngunit sa mga Hudyo lamang. Subalit, may kasama silang ilang taga-Chipre at taga-Sirini na pagdating sa Antioquia ay nangaral naman sa mga Griego ng mabuting balita tungkol sa Panginoong Jesus. Sumakan nila ang kapangyarihan ng Panginoon at maraming naniwala at nanalig sa Panginoon. Nabalitaan ito ng simbahan sa Jerusalem, kaya't sinugo nila sa Antioquia si Bernabe. Nang dumating si Aaron at makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila, siya ay nagalak at pinagpayuhan silang lahat na manatiling tapat sa Panginoon. Mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo at matibay ang pananampalataya kaya marami siyang nadala sa Panginoon. Nagpunta si Bernabe sa Tarso upang hanapin si Saulo at ng kanyang matagpuan ay sinama niya sa Antioquia. Isang taong singkad silang nanatili roon kasama-sama ng simbahan at nagturo sa maraming tao. At doon sa Antioquia, unang tinawag na kristyano ang mga alagad. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin ng tanang bansa ang Panginoong Dakila. Purihin ng tanang bansa ang Panginoong Dakila. Sa bundok ng Siyon, itinayo ng Diyos ang banal na lunsod. Ang lunsod na ito'y higit niyang mahal sa alinmang bayan ng angka ni Jacob kaya't inyong dinggin ang ula sa inyong mabubuting bagay o lunsod ng Diyos. Purihin ng tanang bansa ang Panginoong Dakila. Pag itinala ko, mga bansang sa iyo'y sasama, aking ibibilang ang bansang Ehipto at ang Babilonya. Ibibilang ko rin yaong Pilistia, Tiro at Etiopia. At tungkol sa siyon, yaong sasabihi, ang lahat ng bansa ay masasakupan. Siya ay palalakasin at patatatagin ng kataas-taasan. Purihin ng tanang bansa ang Panginoong Dakila ang po ay gagawa ng isang talaan ng lahat ng taong do'y namamayan. Ang lahat ng ito ay magsisiawit at pawang sasayaw. Purihin ng tanang bansa ang Panginoong Dakila. Magsitayo po ang lahat.

pakikintas ng kabilang sa aking kawan ako'y kanilang susundan Ah Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Taglamig na noon. Kasalukuyang ipinagdiriwang sa Jerusalem ang pista ng pagtatalaga ng templo. Naglalakad si Jesus sa templo sa portiko ni Solomon pinaligiran siya ng mga Hudyo at sinabi sa kanya, Hanggang kailan mo kami pag-aalin langanin? Kung ikaw ang Kristo, sabihin mo na ng tiyakan, Sumagot si Jesus, Sinabi ko na sa inyo, ngunit ayaw ninyong maniwala. Ang mga ginagawa ko sa ngalan ng aking ama ay nagpapatutuo tungkol sa akin. Ngunit ayaw ninyong maniwala sapagkat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailan may di sila mapapahamak. Hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ninuman sa aking ama. Ako at ang ama ay iisa. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo ng lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ano po ang nakaantig sa inyong kalooban habang pinakikinggan ang ating mga pagbasa? Ang sa akin po ay yung katotohanan na hindi lang pala pag down na down ka nangangailangan ng encouragement. Kahit pala okay ka at ang lahat ay maayos sa iyong buhay, Ma-appreciate mo rin ang encouragement. Kung inyo pong napansin, ayos naman ang takbo ng uh, early church. Kahit inuusig sila, yumabong ito at lumaganap. Sabi nga sa unang pagbasa, sumakan nila ang kapangyarihan ng Panginoon at maraming naniwala at nanalig sa Panginoon. So okay sila. Smooth sailing kumbaga. Kahit na may mga nagiging martir, yung dugo nila ang dumilig sa pagyabong ng sambayanang Kristiyano. Maging si Bernabe nang suguin po siya mula Jerusalem, patungong Antioquia ay nagalak at pinagpayuhan silang lahat na manatiling tapat sa Panginoon tapat na sila pero pinagpayuhan pa sila na manatiling tapat sa Panginoon So ayun ano ho Doon po kasi tayo pumapalpak sa pananatiling tapat Lalo na po kung okay na tayo, na ibigay na ng Diyos ang ating kahilingan. Yan din po kasi ang isa sa mga pagkakataong hinug na hinug sa paglimot. Kung hindi man pagbitiw o pagkalas. hindi naman natin lubos na masisisi ang ating sarili dahil prone naman talaga tayo rito. Babalikan ko lang sandali yung una kong nabanggitan ho. Ang banggit kasi natin, yan ang isa sa mga pagkakataong hinog na hinog sa paglimot kung hindi man pagbitiw o pagkalas. Ang iba pa, ay yung pag tayo ay masyadong nabibigatan sa mga pinapasan natin. Yung halos igupuno tayo ng uh, mga pagsubok. At yung iba pa ay kapag ka naman uh, nalulunod na tayo, nalulunod tayo sa kasaganaan, sa kapangyarihan, at sa sarap. Pero sa ating mga pagbasa ngayon, ang binibigyang diin ay yung kapag okay ka lang, okay-okay ka lang, uh, smooth sailing, isa po yan. sa mga pagkakataong posibleng posible nating malimutan yung nagbigay sa atin ng pagkakataon para maging okay. Kaya nga po kailangan natin ang encouragement. Encouragement na hindi makalimot. Encouragement na laging kumapit kahit malakas ka na, kahit magaling ka na, encouragement na manatili. At sa ating kahinaan, nakakahulagpos kasi tayo. Kaya kailangan nating kumapit. Gusto nating kumapit, malakas ang ating espiritu, pero mahit na ang ating katawan. Kaya nga nung isang araw, habang ako ay nasa loob ng kumpisalan, meron ako napakinggan na isang pari na naghuhumiliya, actually si Father Egay. Sabi niya, ihanda natin ang ating katawan sa pagtanggap ng grasya dahil ito ang tahanan, ito ang templo ng Espiritu Santo. kaya kailangan po natin ang mga gaya ni Bernabe mentor para pala siyang novice master ni Saulo ano kasi bago pa lang si Saulo sa fold o sa sheepfold yung kawan dati <clears throat> persecutor siya ngayon na convert siya halos isang taon at kung inyo napansin Isang taon din kasi yung ginugugol ng mga novices sa religious life para sila ma-profess yung first profession. Alam siguro ito ng mga madre, ano? Ano ba kayo ngayon? Novice? Ah, uh, profess mo. So, isang taon yan, ten months at least. So, si Bernabe parang naging novice master ni Pablo mentor siya at modelo naman natin ngayon dito. Kailangan natin ang mga gayon ni Bernabe para i-encourage tayo at himuking balikan ang pinakaunang pagkakataong itinuring tayo Iko-koreko lang ngayon. Ano? Iko-koreko lang ang aking sarili balikan ang pinakaunang pagkakataong na malaya natin na itinuring pala tayo ng mahal na pong Jesus Nazareno bilang Kanya. At bumalik kung saan natin nakilala ang ating sarili bilang Kristiyano. Yung mga miyembro ng early church doon sa Antioquia, nila na-realize na sila ay mga Kristiyano. At alam niyo kung sinong tumawag sa kanila? Na mga Kristiyano? Yung mga persecutors nila. Yung mga Kristiyano yan. <laughs> ganun, ano? Ngayon, may mga ganyan pa rin tayo. May mga ganyan pa rin. Religious discrimination ang tawag natin. Eh kasi naman merong mga iba na mga sekta na talagang exclusive na exclusive. Naglalakad sa karsada, si Simba, parang walang nakikitang taong iba. Sila-sila lang. Eh kaya tuloy, yung iba eh, parang itinuturing na nga silang iba sa kanila. Salamat din kay Bernabe, mga kapatid, na nagpapaalala sa atin ngayon na kailangan nating manatili. Siya ay isang taong mabuti, puspos ng Espiritu Santo, at matibay ang pananampalataya. Uulitin ko lang yun, ano? Yung description ni San Juan kay Bernabe ani ah, San Juan Yung description ni San Lucas ang author ng mga gawa ng mga apostol kay Bernabe isang taong mabuti puspos ng Espiritu Santo at matibay ang pananampalataya isang description na nasabi dahil ito ang kanyang isinabuhay. Kaya siya nakahikayat ng napakaraming mga mananampalataya. Hindi rito sinabing dahil napakagaling niyang tao o napakahusay magsalita o kaya naman ay napakagwapo o napakayaman o napakagaling, napakatalino. Ang sinabi rito, mabuting tao. Puspos ng Espiritu Santo, matibay ang pananampalataya. Sa ganitong paraan din natin siya naaalala ngayon. Napakagandang makita na nakaukit ito sa isang lapida. Ano ho? Pag tayo kayo namatay, ano kaya ang ipapaukit ng ating mga mahal sa buhay sa ating lapida kung ipagpagawa man lamang nila tayo ng lapida? Depende kung ano ang ating yayakapin at isa sa buhay ngayon. Sa pagtanggap po natin maya-maya ng banal na Eucharistia, minamahal kong mga kapatid, makilala dinawa natin siya na mas nakakakilala sa atin kaysa tayo sa ating sarili. Makatahan dinawa tayo sa Kanyang blessed assurance na sa Kanya, kailan may hindi tayo mapapahamak at hindi maaagaw ninuman. Mahal na po ang Jesus na sa panatilihin niyo po kami sa inyong kawan. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, pinagkakalooban ng Diyos ng buhay na walang hanggan ang mga tupang kabilang sa kanyang kawan. Manalangin tayo sa Ama, taglay ang pagtitiwala na hindi tayo mawawalay sa kanyang pangangalaga. Sa bawat pagdalangin ng atin pong itutugon, banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan ang santo papa at mga obispo naway mga tunay na pastol sa pamamagitan ng pag-akay sa kanilang kawan sa luntiang pastulan manalangin tayo banal na pastol panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan ang mga nalihis sa landas ng kabutihan naway maakay pabalik sa kawan ng Panginoon. Manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Ang mga kabataan naway marinig ang tinig ng mabuting pastol na tumatawag sa kanila Upang maglingkod sa pamilya ng Diyos sa isang natatanging paraan, manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Ang mga may sakit naway, maranasan ng kabutian ng mabuting pastol sa pamamagitan ng mapagmahal na pangangalaga ng kanilang mga pamilya. Manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Ang mga namaya panaway, akayin ni Kristo, ang mabuting pastol, upang sila ay makarating ng ligtas sa tahanang walang hanggan. Manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Sa katahimikan ng ating puso, idulog po natin sa mahal na pong Jesus Nazareno lahat ng dahilan kung bakit tayo nagsisimba. Yun pong ating mga pinasasalamat at mga hinihiling, yung mga hindi na nabanggit at hindi na napasulat sa mga intensyon ngayong misang ito. Manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Ama naming nasa langit, dinggin niyo po ang aming mga panalangin. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin, sa paraang ikaw ang higit na nakababatid. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsipo ang lahat. Oo, poon sa pagkat ako'y iniligtas mga kaaway di makuhang matuwa mula sa limitar. Ang ngapit mo, opang noon, ang alay ng bayang nagtiriwang. Puhunan mong bigay ang alak at tinapay, handog ng pagkabuhay. Si ang lahat. Manalangin po kayo, minamahal kong mga kapatid, upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkaloob mong kami ay laging magalak sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng iyong anak upang ang ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sanhi ng aming ligayang walang maliw sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan amen Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Siya'y talagang maaasahan. At ang katapatan niya sa pananagutan ay siyang bumago sa dating pamumuhay sa sangkatauhang na mihasa sa pagkasalawahan. Ang dangal ng tao ay ganap na itinampok upang mamana namin sa pakikipagkapatid kay Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mahukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang luob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay. Si Kristo ay nabuhay. Si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Ubispot ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. kawan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Inanang Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan Pigyan mo kami mo ngayon ng aming kakanin, kakanin sa araw-araw at, at patawarin mo kami, mo kami sa, aming sa aming mga sala para, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at, at huwag mo, mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami, sa, kami sa, sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis na mga kasalanan ng Sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis na mga kasalanan ng Sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis na mga kasalanan ng Sanlibutan, ipagkalob mo sa amin ang kapayapaan. Magsulod po ang lahat, Ito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, Panginoon hindi, hindi ako, ako karapat, dapat, karapat dapat, dapat na magpatuloy na sa iyo. Sa iyo. Ngunit, sa Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. 过客。Oh, no announcement Inaanyayahan po ang mga ministry, organization at samahan ng ating simbahan at lalo't higit ang mga deboto ng mahal na Birheng Maria na salubungin ang pagdating ng Mahal na Birhen ng Antipolo dito po sa ating simbahan sa darating na April 27, 2024, Sabado. Ang misa ng pagtanggap ay sa ganap na ikasampu ng umaga na pangungunahan ng ating rektor ni si Reverend Father Rufino Sescon Jr. Mananatili po ang mahal na birhe ng Antipolo hanggang Martes, April 30, 2024 at ang mga misa naman ay ng pamamaalam ay sa ganap na ikaanim ng gabi na pangungunahan naman ni Most Reverend Roberto Santos, obispo ng Antipolo, at susundan ito ng alilakad para sa kapayapaan patungong Antipolo. Makiisa po tayo. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Amang ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo, ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming mga pagluhog ay iyong pakinggan para sa pagkakamit ng iyong tulong sa amin araw-araw at para sa pagkakaloob ng ligayang walang katapusan na pawang idinudulot ng banal na pakikinabang sa pagdiriwang ng pagpapalitan ng iyong bigay at aming mga alay sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang daladala nilang mga imahen at dasalan. Matagpuan dinawa nila ang kanilang mga hinahanap. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat at ang inyong pamilya at mga komunidad ng makapangyarihat mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Naihandog na po natin ang banal na misa sa atin pong paglalakbay sa buhay araw-araw. Lumakad tayo sa liwanag kapayapaan at pag-asa ng ating minamahal na Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Salamat sa, Dios. Salamat sa Diyos. Sinasamba ka na